Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban. So nandito naman po tayo para sa ating panibagong talakayan na kung saan ito po ay part 3 na ng GSM. Okay, so tara, umpisahan na po natin. So ito ang part 3. Kadam ay paa. Okay, pag mga dalawang paa, kadamain. Okay? Pagka daliri, usbo. Okay, pag mga daliri ay asabi. Okay? Differ ay kuko. Okay? Al-dafir. Okay, mga kuko. Alfamu ay ang bunganga. Okay? Alhalqu ang lalamunan. Okay? Alqahilu bukong. Okay? Alqahilu. Okay? Ito, Sharib ay bigote. Okay? Lihya. Ang lihya ay balbas. Okay? Ang qad ay pisngi. Okay? Qadan ay mga pisngi. Okay? Pag ang kudud ay maraming pisngi. Okay? Ang dakhin dakhin ay baba. Okay? Al-jalid ay balat. Okay, al-jalid, balat. So yun po. Yan po yung mga last na topic natin sa part of the body or parte ng katawan. Okay? So yun lang po. Panoorin niyo po ng paulit-ulit. Sana panoorin niyo pa yung mga susunod kong mga video, at kung hindi niyo man ito na nasabayan yung mga nating mga video, ay panoorin nyo po yung part 1, part 2, tsaka part 3 po. Ito na po yung part 3. So, yun po. Maraming salamat po. So, pasensya na kayo. Medyo mix siya kasi nga yung iba sinama ko na lang dito. So, yun, para mabuo yung part 3 natin. So, yun lang po. Maraming salamat po. Jazakallahu khairan. Ma'as salama.